DCB TV. Please subscribe to my YouTube channel. Tapos yung button pa. Video na upload ko. Amay dito na yun sa may 01 Moto. Ano daw? Ay may yan. I-vlog ko yung, yung location dito kung saan banda para kung kailangan nyo mga yan sa mga dito. Mga gulong, mga tambucho, mga top box dito sa 01 Moto. Dito sa may Caloocan East. Ano daw? Dito sa may Along Regalado. Kaya tara mo yun, samahan nyo kami yan. Yan so yung yung ama. Ito may papuntahan ko, papuntang Lagroso. Ito na yan, meron dito gate 2 building. Ito ngayon yan, papuntahan ko to. Papunta Along Regalado ha. Regalado, papunta. Ito na ngayon yan, papuntahan ko to. SM Fairview. Ito ngayon na to. Kung nakita nyo yan, nakita nyo pala yung dito yung MRT 7, papunta ko sana sa Del Monte, Bulacan. Yan so yung MRT. Dugtong naman yan, yung SM North EDSA, papunta sana sa Del Monte, Bulacan. Marami yan, punta natin. Tabi lang siya ng LBC. Marami yan so, meron dyan dito siya labas. Marami yan, 01 Moto, Z1 Moto. Sa 01, ikaw ang number 1. Oh! Marami yan. Ito may yan yung dito, binibitan itong Mitas brand motorcycle tires ito. May yan so. Tapos ito may yan sa baba, pang big bike, no? Big bike yan. Saka may yan, meron yung mga tambucho rito, no? Iba't ibang klase. Pwede na kayo yung Billing brand by 01 Moto. May yan so. Ayan. May yan. Ilaw, nagawit na ng ilaw din. Itong ilaw na to yung depende may yan kung gusto mo pagawit dito. Sa may yan yung top box nila. Ang brand nila is Smoke. And meron din silang brand na GB box, top box. Marami yan sila dito sa si Bro Michael tsaka si ano pangalan mo bro? Adrian. Sila yung dito. Ayan sasya kayo dito pag pumunta kayo dito sa 01 Moto. Ayan. Okay, meron din silang langis dito. Tsaka yung para saan to bro? Para sa sa kadina no? O kadina. Ayan, pampalinis bro, pampalinis. Meron din dito yung gear oil nila. Gear oil yan. Ayan. So yun man yan sa hapon naman yan dito sa may 01 Moto, Along Regalado Avenue. Kaya yan, pumunta lang ito yan dito sa SK naman na Bro Michael tsaka ni Bro Adrian. Sige man yan, yun naman yan, sa kasabalan yan, sa kondisyon mo, sana sa buting kalagayan, and bye bye mga Indians!